Enggak mo kaya mo na naman yata. Pwede ko lang hab. Kini. Lain bayo kan bayo kini lolo ka kini. Oh, nanong papasyal mo ngayon? Kana may padala na naman. Wala na ako kainip kaya kami Kaya datang. Kaya nakamasyal kayo nung ngayon kamay. Tayo na cellphone pala. Ano niya? Ano, sira-sira ko naman. Nami kaya kasiraya. Wala na ako cellphone. Isang layak yung boy. O niya mag-lighter. Mamurit na May ako. murit na ano mo kami yung lighter eh. Magic Ano ko. magagawa mo kanyan? Magic ko. Alam mo ha. Matindi yung lighter ini oh. Magic kasi ini oh. Oh, Wala bakit? na, magaling mo na. Siyempre. Pwede kang magkiabi at Dragon Pin. Magic Dragon Pin. Wala yun. Nakita, tikya ko. Tam, Oh. pangutang kaya ko. Oh. Nano ta? Meta pa ako kasi yan. Anya, titika ka. Oo. Lang na. Ay, kalalana ni. Oo. Nan pwedeng gamitan panulog yan eh. Yako niya meta pa ako. Giwa ko nito. Sino yung Red Doors? Mag-chat na kanyan. Tako mo naman alak niya. Uy, tamang balo kong panulo eh. Alipin. Pero biro pin. Oh. Nan pwedeng kayang panulo kanina. Balo, yako nito. Di namin kumukay. Beta tayo ng pang agwak sinada. Yapan mo ito. Ang pupaytang ngamok sisil. Di ninang kiyang kikilog. Ya pala, tika-tika kanina ano ka na meta pa. Manyilip na ka na naman. Hindi ko. Ay, balay ng iraki Pero kilala. may ko pin. Ako na. Oh, nino na naman pinilit mo. Kahit ang nga po ng motor yung. Oh, namilyar eh. Alam, madilo yung kasi ketang para nung Oh. punta ng Gesa. Oh. Sakto mo mo ketang tapa. Ay, Kami ay ko. ay na. Agli na. Kapatid mo pala tatangin eh. Bayo mo ka na. Upya. Balan. Salol. Di ka pang bahay relo. Podinelas. Kita pin. Oh. Namoy ako sul niyan din. Bakit? Namanyilip ko. Oh. Inano mo nung susunod mo na. February meta pa. Oh. Sul ko lang may bus-bus ko. Bahon eh. Buwan eh. Bayo lang pa buwan eh. Kana may bus-bus yung betis mo na eh. Tamuret.